Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa isang online usapang bukasyon. Ito po si Father Randy De Jesus ang inyong kalakbay sa pagtugon. Ito po si Earl Tan ang inyong kalakbay sa pagtugon. At ito po si Carlo Malaluan ang inyong kalakbay sa pagtugon. Sa gabi pong ito ay makakasama natin ang parochial vicar ng St. Jude Thaddeus Parish mula sa 13 Martyrs City. Siya po ay walang iba kundi si Father Ryan Sasis. Magandang gabi po, Father Ryan. Magandang gabi, Father Randy, Earl, and Carlo sa mga viewers ng online usapang bukasyon. Upang simulan ang ating usapang bukasyon, pangungunahan ni Earl ang ating opening prayer at ni Carlo ang pagbasa ng Ebanghelyo. Alalahanin po natin na tayo ay nasa banal na presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Panginoong Hesukristo, sa tuwing inaalaala namin ang iyong pagtawag sa iyong mga alagad, sa pakikipamuhay at pagtuturo sa kanila, aming nagugunita na hindi mo kailanman inilihim sa mga nagnanais sumunod sa iyo, na ang pagsunod sa iyong landasin ay nangangailangan ng pagbabagong buhay. Na kayo po ang siyang unang nagpakita ng magandang halimbawa. Ipagkalabog po sa aming pagbabahaginan, sa aming pagkikwentuhan, na aming mamalas ang iyong pagkilos sa aming buhay. Ikaw na aming kalakbay at siyang nagmamahal sa amin, magpa sa walang hanggan. Amen. Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, sinabi ni Jesus, "Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao, nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng naririnig ko sa Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y pumayo at mabunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang pinili nyo sa Ama sa aking pangalan ay pagkakaloob sa inyo. At ito ang inuutos ko sa inyo. Magtibigan kayo." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Huwag po tayo ng sandaling katahimikan. Sa mga nagdaang usapang bukasyon po natin ay binibigyan natin ng pansin kung paano ba natin nagagawang tumugon sa panawagan ng Panginoon. Isa po sa mga naging bahagi ng ating mga pagbabahaginan ay yaong una syempre po sa larangan ng pag-ibig, kung saan nasasabi natin na ang pag-ibig ang tugon sa bukasyon. Upang higit na maging konkreto ang pagtugon ng pag-ibig, ito ay nangyayari sa diwa ng pagiging bukas sa larangan ng paghuhubog. At sa gabi pong ito, isa na namang larangan ng pagtugon ng pag-ibig ang gagawin natin sa bahagi naman po ng pag-aalay ng sarili. Sabi nga, ang bawat mukha at larawan ng pag-aalay ng sarili ay laging larawan ng pag-ibig. At kapag may pag-ibig, mayroong konkretong pagtugon sa paanyaya ng Panginoon patungo sa isang buhay na banal. Upang tayo ay tulungan na unawain ang ganitong klaseng larangan ng pag-aalay ng sarili, ay gagabayan din tayo ng kwento ng bukasyon ng ating panauhin ngayong gabi. Kaya muli po, ibabalik ko sa inyo
ang ating panauhin mula sa St. Jude Thaddeus Parish, kasalukuyang katuwang na pari. Siya po ay walang iba kundi si Father Ryan Sasis. Father Ryan, magandang gabi po muli sa inyo. Magandang gabi uli, Father Randy, classmate. Yan nga, no, matapos nating marinig yung paunang salita tungkol sa pagtugon sa ating Panginoon, yun din naman ang aking laging binabalikan sa aking buhay na kapag pinag-uusapan ang pag-aaling ng sarili, walang iba yan kundi pagtugon lamang sa kalooban ng ating Panginoon. At sa aking buhay, no, malinaw na malinaw yan, no, na kaya lang ako nakakapag-aling ng sarili kasi tumutugon lang ako sa panawagan ng ating Panginoon. Magkasama lagi yun. Para lang siyang mukha ng pera. No? Magkasama lagi. Isang pera pero dalawang mukha. No, kaya nga, kapag binabalikan ko yung buhay ko, naku, na, ang dali kong sabihin na kaya ako nakakapag-alay ng sarili kasi malinaw sa akin, tinawag ako ng ating Panginoon, tapos papasok muna sa ating simbahan. O kasi ako, aminado naman ako. Alam naman sa amin, sa baryo namin, sa Malagasang na hindi kami pala simba. Hindi ako pala simba. At yun yung unang tawag ng ating Panginoon sa akin. No? Yung magsimba muna ako, maging kaparte ng komunidad. At yung pamamaraan nga ng ating Panginoon, Diyos ay kumabigat. O kasi nagkasakit ang tatay ko ng cancer, namatay ang lolo ko, tapos nagbago ako ng kurso. Sunod-sunod yun. So, ang pagitan lang, isang linggo, namatay ang lolo ko, na-diagnose ang tatay ko, isang linggo matapos mamatay ang lolo ko, tapos kinakailangan ko magbago ng kurso. At sa ganung diwan, no, ganung panahon, no, ang naging unang pag-aalay muna namin ang aming sarili, kasama ng mga ng kapatid ko at pamilya ko, ay para sa kapakanan ng aming tatay. No, kasi nga, na-diagnose na may cancer ang tatay ko, ay di nangako ang nanay at tatay ko na kung pag-aagalingin ang tatay ko sa cancer, ay magsisimba kami bilang isang pamilya. No, kasi nga, hindi kami pala simba, di yun muna ang tugon namin sa na pag-aalay para sa kagalingan ng aming tatay. Isang buong taon yun. Simulang ma-diagnose sa tatay ko na nagka-cancer siya, isang buong taon kami nagsisimba bilang isang pamilya. Tuwing Sabado ng gabi yun kasi anticipated mass. At yung mga nasa huling buwan na ng taon ng pagsisimba namin, nakapasok na sa simbahan, nagsisimba na. May panibagong panawagan naman ako narinig. So yun nga, yung minsan isang Sabado ng aming pagsisimba, nag-announce yung aming pura paroko si Father Toti Bermudez dati, no? Sabi niya, oh, yung mga maninimba dyan na wala nang ginagawa sa buhay, mga retired teachers, mga estudyante na wala namang pasok, o baka gusto yung magkatikista. Oh, di sa loob-loob ko, sige nga, kapag yung kura paroko na, yung pare ang nagpa-communion sa amin, sa akin, sige, ako ay magkakatikista kasi during that time, irregular na ang pasok ko. So, libre na yung mga araw ko ng Monday, Wednesdays, and Fridays. No, wala akong pasok. Di, nung habang nakapila, sabi ko, no? Tinitingnan ko, 4 to 5 persons before me. Sabi ko, naku, LM ang nagpapakumunyon, safe ako, safe. Nung siguro mga 3 na lamang nakatao ang nakapila sa linya namin, biglang naubusan ng komunyon. No, yung aming LM. Tapos, di no choice, napilitan yung aming kura-paroko na lumipat, no, sa aming pila, tapos siya ang nagpakomunyon. At yun nga, no, habang namumunyon, sabi ko, ano ba naman ito? Lord, nagjo-joke lang naman ako. Bakit mo tinotoo? Di, tinanggap ko yung komunyon, at tinanggap ko yun bilang isang hamon na mag-alay ng sarili kasi wala naman ako alam sa mga relihiyon. Pero magtuturo ako. E di after ng misa, lapit ako kay Father. Sabi ko, Father, ako po, gusto ko magkatikista. Nagpaalam ako sa mga magulang ko. Sabi ko, papaiwan na muna po ako. Kakausapin ko si Father, gusto ko maging katikista. Kinayaan ako.
Sabi ko nga, Father, ako po, no, wala na akong ginagawa. Graduating student na ako, libre na yung Mondays and Wednesdays and Fridays ko. Ano po pwede kong gawin? Sabi, kolehiyo ka na. O sige, pwede kang magkatikista. E syempre sa loob-loob ko, meron po ba ako mga seminars na dadaluhan? No, pa, kasi para matuto rin ako, sabi niya, ito yung module. Aralin mo yung modules ng grade 4, 5, and 6. Kasi yun yung ano eh, tuturuan. Sabado yun. Basahin mo yan na ngayong Sabado, ngayong Linggo. Lunes, magtuturo ka na. ganun ba yung kabilis? Ngayon, na katutugon mo pa lamang, magtuturo na ako. No choice, kasi umuo ako sa usapan namin ni Father. O doon nagsimula. No, yung mga simpleng pagtugon sa panawagan ng pag-aalay. Tapos, kita rin ng mga magulang ko yung pagbabago sa ugali ko. No, dati, maselan ako sa pananamit. No, hindi ako nakakaalis na hindi partner. Aba, no, nagturo ako ng katikista, naging katikista ako, di t-shirt lang na puti, maong lang, tapos yung pera ko, imbis na ibili ko na lamang ng gamit ko, aba, nag-iipon na ako ng mga mugs. No, para ipang regalo sa mga bata. Ano, yung mga ganung simpleng bagay. No, at sa tingin ko sa akin, no, malaking bagay na 'yon ng pag-aalay ng sarili. Kasi yung dating makasariling raya na walang ginawa kundi naubusin yung pera sa gusto ko lang, aba, ngayon yung iniisip ko na yung mga tinuturuan ko, ano yung pwede kong ibigay. At ako, no, malaking impact yun rin sa akin. At simula noon, no, naging katekista, yun nga, naging involved sa simbahan. At isa sa pinaka gusto kong ginagawa sa simbahan, maglinis ng chapel. No, meron akong partner sa paglilinis ng chapel tuwing Friday afternoon. Ano pa yung pangalan? Basta, no, tuwing Sabado, Friday na afternoon, naglalampaso na kami ng simbahan namin, ng chapel namin. Tapos ay, nga, no, nag-acquire na rin. No, kasi nga ay nag-enjoy na sa simbahan, no, nag-enjoy na sa community. At yun yung ano eh, simpleng pagpapalalim ng tawag ng ating Panginoon sa akin. At akala ko, tumutugon lang ako. Yung pala, inuhubog na ang sarili ko, binabago na rin yung mga pagpapahalaga ko, pag-aalay ko na pala yun ang sarili. At yun yung malinaw sa akin, no? Yung pamamaraan ng pag-aalay ng sarili, sa aking karanasan, hindi kinakailangan malakihan, na hindi kinakailangan malawakan, na bongga na pag-aalay. No, ang tawag sa akin, yung mga simpleng bagay na walang gumagawa, gawin mo para sa simbahan, para sa komunidad. At sa tingin ko, yun ang ano eh, yun ang tawag sa akin, no, yun ang aking pag-aari ng sarili. Hindi kinakailangan malaki, hindi kinakailangan makita ng ibang tao, nasa likod lang, okay na yun, sapat na yun, pero pabahagin ng aking bukasyon. At ito nga, no, nung nagpare ako, no, kahit naman sa pagpapare, ganun pa rin naman ang nararanasan. Ganun pa rin ang disposition sa buhay. No, kasi kapag ako pumipili, ako mas lupas naging kaloko-loko ang pinalalagyan ko. Pero kapag pumutugan lang ako sa Diyos, kung saan ako i-assign ako sa literia, kung saan parokya ako dalhin, edi doon ibaon ang sarili, tumubo at magkauhay. At yun naman lagi ang, di ba, yun naman ang laging paalaala ni Kristo. Hindi tayong pumipili, siya ang pumipili. Kapag pinili, tumugon ka, hayaan mong lumago ka kung saan ka naroon. Siya ang magpapanatili ng ating bunga. Sa aking pagninilay, sa aking pagbabalik sa aking buhay bukasyon, no, yun ang laging malinaw na malinaw at patingkad. Na nag-aalay na ako ng sarili kapag sa mga simpleng pagtugon ko sa paanyaya ng ating Panginoon. Malaki man yan o maliit, o sa akin, yung mga simpleng bagay man lang, ako, pag-aalay na yun ng sarili. At ayun ay lumalalim. No, lumalalim. Sana nga ay, ayun, no, katulad naman ng ating Birheng Maria, yun naman lagi ang ano eh, ang pit na nangahawakan niya sa buhay. No, kaya naman siya nagkaroon ng fiat voluntas tua, no, your will be done,
nagaling ng sarili kasi tumugon sa ating Panginoon. At sa tingin ko, Father Randy, no, yun doon ko na tatapusin aking pagninilay, pagbabahagi, no, simple lang, pero sa akin ay napaka makahulugan. No, mga maliliit na bagay ng pag-aari ng sarili, pero tumatagos no, sa aking pagkatao, sa ating bukasyon, no, sa aking pangunawa, sa ating Panginoong Jesucristo. Maraming salamat, Father Ryan, sa unang bahagi ng iyong pagbabahagi sa ating online usapang bokasyon. No? Earl and Carlo, habang ako ay nakikinig kay Father Ryan, no, namamangha ako kung paano kumikilos ang Diyos sa ating buhay. No? Na noon, siyempre, kagaya din ni Father Ryan, alam natin may mga gusto tayong gawin, may mga gusto tayong paglaanan ng ating oras, ng ating kakayahan, ng ating panahon. Pero may hinahanap tayo na sa tingin natin ay higit pa natin maibibigay ang ating mga sarili. Totoo ako dun sa experience, Father Ryan, na nasabi mo na pag yung pari yung nagpakomunyon sa inyo, no? O sa iyo, ay tutugon ka sa anumang paaniyaya, kagaya ng pagiging isang katekista. No? At sa hindi naasahang pagkakataon, iba yung pari nga ang nagpakomunyon. No? At kung abang pinibigyan ko ng ano ng pagninilay at pagtingin yung pagbabahaging yun. Sabi ko, sino ba ang tinatanggap natin sa komunyon? Di ba walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo? Na doon pa lang makikita natin yung ganung klaseng pagtanggap natin sa kanyang katawan, no? Sa tinapay ng buhay, sa isang pagpapahayag ni Jesus ng kanyang pagmamahal. Parang napaka-konkreto ng paaniyaya para tumugon sa paaniyaya ng paglilingkod bilang isang katekista kagaya ng naranasan ni Father Ryan. At mula doon, lumalim pa, no? Yung iba pang paraan ng pag-aalay ng sarili kagaya nga ng pag-aangad na gumawa ng mabuti sa mga kabataang tinuturuan, yung pagbabago lalo na sa larangan ng buhay, ng katangian, ng pakikitungo sa kapwa, no? Na kapag talaga parang unti-unti na natin na iniaalay ang ating sarili sa Panginoon, may nababago sa atin. No? Sabi nga, yung formation, lalo na po ngayon, no? Nasa pandemic tayo, yung formation, nagaganap ito sapagkat ang Holy Spirit ay kumikilos sa bawat isa sa atin at sa maraming pagkakataon sa buhay natin. No? Kaya sa inyo mga kabataan na nakikinig ngayon sa amin, nakikilakbay at sumusubaybay, maganda siguro na balikan ninyo ang kwento ng inyong paglilingkod din sa inyong kanikanyang mga parokya. No? Bakit ninyo nais magbigay ng inyong mga sarili? Bakit ang saya-saya nyo kapag nasa loob kayo ng simbahan at nagsiserve bilang isang altar server o kaya naman ay miyembro ng choir o ng parish youth ministry o pagiging katekista kagaya ni Father Ryan bago siya pumasok sa seminaryo? No? Alam ko, sa ganitong mga pagkakataon, excited na kayo na makabalik lahat sa simbahan. No? Maganda sigurong tingnan ninyo, bakit kaya? Ano kayang meron sa simbahan at gusto kong ibigay ang aking oras, ang aking panahon, ang aking kakayahan, o maging ang aking talento? No? Marahil ito ay bahagi na rin, mga kabataan, ng panawagan sa inyo ng Panginoon. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang patalastas. Sa bayan ang daing
ay lubos. Ikaw ang larawan ng pagbibigay ng puso, buong buo, di kulang at gustong gusto. Pilipino, tapang taglay mo, nakikilala mo ang iyong lupa sa lobo. Ikaw ang pag-anggalang sa talim ng kasalanan, salita ng Diyos at panalangin ang sandata mo. Sambayanan, ikaw ang awit sa labi ng direng matingkiman. Ikaw ang liwanag, pumadilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay parin. Ika'y Pilipino, isang parin ni Kristo. At masukal ang iyong laan, ang galak ng puso'y matatagpuan. Sa Espiritu iyong taglay, sa ngiti ng bayang iyong akay, sa yakap ng inanang Diyos na panalangin ng mga sambayanan. Ikaw ang awit sa labi ng direng maintiman. Ikaw ang liwanag, pumadilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay parin. Ika'y Pilipino, isang parin ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa labis ng direng maintiman. Ikaw ang liwanag, pumadilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, isang parin ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa labis, direng maintiman. Ikaw ang liwanag, pumadilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay Pilipino. Ika'y Pilipino, isang parin ni Kristo. Awit mo, ako'y niyayakap takot.
mga ngamba kailan pa man. Sa piling mo lahat gumagaan, kanlungan ka, napawi ng lungkot dahil nandito ka. Panatag ang loob, bawat hikbi, iyong hinahaplos pinatatahan mo. Payapa ang dulot, di na ako mangangamba kailan pa man. Sa piling mo lahat gumagaan, kublihan ka, ikaw ang siyang muog, tanggulan ko sigla, kanlungan kong poong sa himig mo. Ako yung tinubos, tanging pag-asa ko. Ikaw o aking Diyos, di na ako mangangamba. Sa piling mo lahat gumagaan, kublihan ka, babalik po tayo sa ating online usapang bokasyon with Father Ryan Sasis, ang parochial vicar ng St. Jude Thaddeus Parish at Trece Martires City. Kanina po napakinggan natin ang pagbabahagi ng kwento ng pag-aalay ng sarili ni Father Ryan. At tinitingnan po natin na ang larangan ng pag-aalay ng sarili ay isang paraan upang maging konkreto ang pagtugon sa pag-ibig sa Diyos bilang isang mahalagang aspeto at bahagi ng ating ding pagtugon sa bokasyon. Sa ikalawang bahagi ng ating usapang bokasyon ngayon, ay bibigyan natin ng pagkakataon na makapagtanong ang ating mga kasama na sina Earl at Carlo sa ating panauhing pari. Mauna po si Carlo. Hello po, Father Ryan. Hello, magandang gabi, Carlo. Maraming salamat po, Father, sa pagbabahagi niyo ng kwento ng inyong pagbibigay at pag-aalay ng sarili sa amin, no? Talaga pong nakaka-inspire kung paano kayo nagsimula sa mga maliliit at mga mumunting bagay hanggang sa unti-unti ay ayan na nga po, no, na tinawag at naordinahang pari. Father Ryan, tanong lang po, siguro ano po yung pwede ninyong ipayo doon sa mga kabataan na nakakaramdam ng pagtawag ng bokasyon pero hindi nila alam kung saan sila magsisimula? Ayun po. Simple lang naman ang pagtugon sa kung hindi alam, no? Kung hindi alam, edi simulan muna sa pagdarasal. No? Yun lang naman ang unang tugon natin, eh. Kung marami kang napapakinggan, kung marami kang nararanasan, kung marami kang tanong sa buhay,
no, edi mag-ipagdasal lahat, no, ipagdasal. Kasi ako, personally, gano'n rin naman ang naranasan ko. Kasi during that time, pagamat linear yung isang daretsuhan yung aking pagkukwento, in between ng mga pagdedesisyon ko sa buhay, may sumisingit na mga katanungan, yung what if, no, sa buhay ko. Kasi habang naglilingkod ako, pag-graduate ako, naghahanap ako yun ng trabaho, no? Tapos ang dami kong pinuntahan na in-applyan, no? Wala. Pero habang ganun ang nararanasan, marami na papakinggan, maraming mga options na pwedeng puntahan, no? And kaalinsabay noon, pupunta rin ako sa seminaryo, nagdadasal ako, pumupunta ako sa Adoration Chapel ng Imus Cathedral, no? Para manahimik, kasi nga kapag hindi ka na nahimik at nagdasal, kahit anong tawag ng ating Panginoon sa atin, ay wala lang, no? Hindi natin mapapakinggan yan. Sa dami ba naman nangyayari sa atin ngayon? Sa ingay ba naman ang mundo? Kagaganda ng mga napapanood, kagagaling ng mga mangangalanta, kagagaling ng mga artista. E kung dyan lang nakafocus sa ating mga sarili, mawawala talaga tayo, hindi natin mapapakinggan ang ating Panginoon. Kaya ang pinakamaganda, kung alam mo na nalilito ka, kung alam mo na marami kang tanong sa buhay, manahimik at magdasal. Kumahanap pa ng isang lugar na pwede mo talagang pagnilayan yung nangyayari sa'yo. Kasi sa aking karanasan, yun nga, ang mababahagi ko lang naman yung karanasan ko. Yung panahon na nagde-desisyon na ako pumasok sa seminaryo, hindi alam sa bahay, pero nag-a-apply ako ng trabaho. Pero habang nag-a-apply ako ng trabaho, napunta na ako sa seminaryo. Kasi doon ako nakakita ng kapanatagan ng kalooban. Doon, kapag nasa seminaryo, payapa ako. So, hindi ako masyadong yung alalahanin pa ng mundo, nawawala. No, nawawala talaga. Tapos ay, yun nga eh, yun ang nakakatuwa. Doon nakapag-exam na ako, sabay po nga kami ni Father Randy nag-exam sa seminaryo. No? Noong nakapag-exam na kami, tama ba, Father Randy, di ba sabay tayo? No? Hmm. Noong tatanggapin ko na yung resulta ng seminaryo, kasi coding yon green and pink. No? Ewan ko kung natatandaan pa ni Father Randy. Green and pink, parang pag green, pasado kaya ka, pag pink, no, defer muna yung pagpasok mo sa seminaryo. Imagine, no, yung mismong araw na tatanggapin ko yung resulta, nag-apply ako ng trabaho sa Shakey, sa Pizza Hut, no, sa Robinson's. Hindi ako tinanggap kasi ang na-applyan ko, crew. Kasi desperado na ako magkaroon ng trabaho. Kasi gusto ko na makatulong sa pamilya, syempre, para ano. Kasi anim na buwan akong walang gagawin. Kahit crew, pinatulan ko. Pero pinabalik ako ng manager. Sabi na ako, hindi kita tatanggapin na crew. Kasi overqualified ka. Kasi nga, graduate ako ng college, tapos double degree pa. May undergraduate ako. So ayaw ko nang tanggapin. Sabi, bumalik ka mamayang hapon. Interviewin kita for assistant manager na position. E di uwi ako sa bahay. Kahit muna ako, tanghali. O isipin niyo yun. O, no, yung nasa labas na ako ng subdivision, sasakayin na ako ng jeep papuntang Robinson Simus, dumaan yung kartero sa akin. Sabi, ito to ba na ako? Sabi ako, no, dapat ito yung mga panahon na bibigay na yung sulat, no, yung resulta ng exam. E di uwi ako sa bahay. Pag uwi ko sa bahay, yun nga, may sulat na. E colorblind ako, so hindi ko alam yung kulay. So definitely, binasa ko muna yung ano, nakapasa pala ako. Isa yun. Sipin nyo ha, pasado na ako sa Pizza Hut eh. Tapos pasado rin ako sa seminaryo. Tapos yung kapitbahay namin, sinabihan rin ako nung kumari ko. Sabi, oh Ryan, oh, punta ka na daw sa Makati, sa San Miguel. Kasi nag-apply rin ako sa San Miguel. No, empleyado, yung clerk, yung sa clerical, sa office. Tanggap na daw ako, interviewin na lang ako. Tatlo.
apat, tinawagan rin ako ng Lasal Dasma kasi magtuturo ako sa political science. Imagine that day, that very same day, no, ang gulo-gulo ng isip ko noon, no, kung hindi ko alam kung anong gagawin ko. Eh, wala, di nanahimik lang. Sabi ko, saan ba talaga ako papayapa sa apat? Pag ba nagpumasok ako sa San Miguel, maayos pa. Pag ba nagturo ako, masaya ba ako? Papayapa ba ako? Eh, during that time, mas lamang talaga sa akin na pumasok ko ng seminaryo. Kaya kahit hindi alam sa bahay, pumasok ako ng seminaryo, sumugal ako sa Diyos. At yun nga, eh, sumugal na rin naman ng Diyos, eh di ayan, naordinahan ako. Mm-hmm. Ayun. Maraming salamat po, Father. No? Siguro yung na-pick up ko doon sa inyong pagbabahagi tsaka sa mga kwento po na binahagi niyo sa amin ay yung kagandahan ng at kahalagahan ng pananalangin upang higit na maunawaan yung pagtawag ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi parang naalala ko, no, parang sa isang relationship, parang lubusan mong maialay ang iyong sarili sa minamahal, kailangan mong makilala at maunawaan yung minamahal, no? At sa larangan po ng ating bukasyon, malaking gampanin yung panalangin upang maunawaan yung nais ng Diyos para sa ating buhay. At nakakatawa rin po habang pinakikinggan ko yung inyong kwento ay kung papaanong yung mga maliliit na pag-aalay ng sarili, yung sinabi niyo nga po na pag-aalay ng sarili para magsimba, upang maging katikista, tapos hanggang sa unti-unti nang lumalim ay umuwi palagi sa mas malaking paghahandog at paglilingkod sa Diyos. No, sana ito po ay, no, ma-imbibe ng lahat ng nakikinig sa atin, lalo higit yung mga nagnanais tumugon sa tawag ng Diyos. Maraming salamat po ulit, Father Ryan. Salamat, Carlo. Salamat, Carlo and Father Ryan. Ngayon naman si Earl. And magandang gabi po, Father Ryan. Maraming salamat po sa inyong pagbabahagi. Simple lang po yung katanungan ko, no? Marahil ay karanasan din ito ng marami sa mga naglilingkod o nais magbigay ng kanilang sarili. Ito yung minsan ay dumarating sa punto na siyempre hindi naman smooth parate, no, ang ating buhay paglilingkod. Merong yung mga points na tayo ay nadi-discourage, no? Points of discouragement, o minsan ay yung napupurify ang ano, ang ating pagbibigay ng sarili. Meron ho bang mga pagkakataon o siguro ay pagkakataon na yung naramdaman nyo na discouragement, no, kahit hindi pa yung bago sa buhay na pagpasok sa seminaryo, no, pero yung sa mga simpleng pagtugon ninyo at ano yung nagdulot sa inyo na magpatuloy, no, sa pagbibigay pa rin ng sarili despite the those discouragements na o discouragement na naranasan ninyo? Siyempre, no, yung discouragement, mas mabigat yan. Alam naman natin ang kalaban, alam yung kahinaan natin. So, siyempre, doon tayo mas titirahin, no, mas bibigyan ng discouragement. Una, higit sa lahat, nung ako'y nasa OLP, siyempre, isa sa mga attachment ko talaga sa buhay ay pamilya. So, definitely yan. Isa yan sa mga strength ko as a person, sa seminaryan. Same time, may weakness rin yun kasi attachment ko yun sa mundo. At yun ang isang, hindi discouragement, kundi siguro hurdle sa buhay ko, no, sa seminaryo. Kasi, one time sa seminaryo, hindi man ako dinidiscourage ng pamilya ko, hindi. Kasi nung pumasok ko ng seminaryo, syempre pampered ng buhay namin, no, sa lola ko, makikitulog lang ako doon, kakain ako, kain-tulog lang. No, syempre tumataba ka, maayos ang damit mo, may lotion ka pa, no? Ganoon. Tapos nung pumasok ko ng seminaryo, dumalaw ang buong partido ng nanay ko, no? Yung mga tsahin ko, mga pinsan ko. Eh, during that time, nagkakasakit ako sa seminaryo.
No, nangitim na ako kasi nagtatanim kami. Sa akin hindi naman iniinda yung araw. Tapos, ang payat-payat ko. No, sabi ng lola ko, eh, no? Sa malaki tumakano, diba ni Lola Lilay. Sabi, ano ba yan, Ryan? Ano nang itsura mo? Sabi, nung nasa amin ka, ang taba-taba mo. Ngayon nasa seminaryo ka, ang payat-payat mo na. Umuwi ka na sa bahay natin. Umuwi ka na sa bahay natin. Ay, yun o, no? Isipin mo, yung pinsan mo, tsahe mo, lola mo, yun ang sasabihin sa'yo. Pero nanindigan ako, sabi ko, hindi ako masaya ako dito. Kahit mapayat ako, kahit may itim na ako, okay lang po, dito na lang po ako. Sige po, umuwi na ako, umuwi na kayo. Okay lang po ako dito. Oh, syempre, di nag-iiyakan sila kasi ang payat ko na, ang pangit-pangit ko na. Pero umuwi pa rin sila. Nung hinahatid ko lang sa sakaya, sa, di ba sa OLP may basketball court. E di nandun yung jeep, nandun sila lahat, pinauwi ko na. Tapang ko pa, hindi ako umiiyak. Nag-iiyakan na sila, hindi ako umiiyak. E di nung makaalis na sila at nakalabas sa gate, sa OLP kasi dati may kural doon, no? Mayroong sogahan ng mga baka, ng baboy, may kural doon ng baboy. Doon ako dumaretso, para wala makakita sa akin. Doon ako dumaretso, pagdating ko doon ako naghahagulgol. Kasi masakit para sa akin na makita na nag-iiyakan ng mga pamilya ko. Kaya hindi ko pinakita kasi nga eh, masaya naman talaga ako sa seminaryo. Hagulgol ako doon. So, siguro after 15 minutes, kinumpos ko lang yung sarili ko, labas na ako, punta ako sa bahay pare. Kasi economist ako noon, nag-ayos ako ng pera. Hindi ko nakita na noong pala si Father Manny Colmena. Nakita niya pala lahat ang pangyayari. Nung sabi niya sa akin, ah, tapos ka na umiyak. Kaya tapos na po. So yun, kalawa, yung nasa, oil, nasa TMP naman, nagkasakit uli ang tatay ko nung inoperahan muli sa leeg. So wala siyang trabaho. Tapos ay nanay ko lang ay teacher, no? Nagpapaaral sa dalawang kapatid. During that time, naisip ko, lumabas muna. Kasi hindi naman ako sa nadi-discourage, kundi gusto kong tumulong muna sa pamilya. Di isip, dasal. Nagsabi ako sa SD ko, sabi, magpaalam ako sa rektor. And during that time, ang rektor pa si Bishop Chito Taglin. Hindi nag-set ako ng SD sa kanya. Sabi ko, Bishop, pwede ko bang magpaalam muna sa seminaryo? Kasi tito na ako noon, papiway. Sabi ko, para tumulong sa bahay. Baka po pwede magpahinga muna sa seminaryo. Simple lang ang sinagot sa akin ni Bishop. Sabi niya, kung lalabas ka ba ng seminaryo, makakatulong pa sa pamilya mo, magiging pabigat ka. Tapos dinukdong niya, sa lakas mo kumain. Sa tingin mo, makakatulong ka sa pamilya mo kapag lumabas ka? Napaisip akong gano'n. Sabi niya, hindi. Dito ka na lang mag-isip. Mas makakatulong ka sa pamilya mo kapag wala ka doon. Kasi dagdag pakainin ka pa, dagdag alalahinin ka pa, nagdadagdag ka pa sa problema nila. Dito ka na lang sa seminaryo. Pangalawa, kapag lumabas ka naman, hindi man automatic makakatrabaho ka. Dito ka na lang sa seminaryo. Dito ka na lang mag-isip. Mas makakatulong ka sa pamilya mo kapag nandito ka. Tanggapin mo yung gantong sitwasyon. At yun ang pinanghawakan ko. Sabi ko, kapag ako nasa seminaryo, mas nakakatulong ako sa kanila kaysa hindi ako makatulong. At hindi yung discouragement, pero I took it as a trial in my seminary formation. Kasi nga hindi madali na makita na ang pamilya, hindi mo matulungan. Lalo pat ako ang panganay. Ako yung unang gumraduate, tapos bigla akong pumasok sa seminar. Kaya yung guilt feelings, tapos yung paghahangad mo makatulong, naroon. Pero yun, nalagpas siya naman. Salamat at tinulungan pa rin ng Diyos para mairaos yung pamilya. Yun nga, mas buhay pa rin ang tatay ko. Diba? Kahit nagka-cancer na, buhay pa rin, malakas pa rin, sama-sama pa rin sila. Maraming salamat po, Father Ryan. Mga minamahal na kapatid, kung
Naikwento kanina din ni Father Ryan, no, yung sa pag-oo ni Maria ay hindi naman naging madali, no. Naalala ko sa isa ko na sa mga segment natin ay about Mary. Nung nilisa na ng anghel si Maria ay haharapin niya yung maraming bagay, no? Yung hindi maunawa ang pagkakataon ni Jose, yung pagkakataon na si Jesus ay sinasabihan ng mga tao na nasisiraan na yata ng ulo at tao ito, at yung pagkakataong si Jesus ay pinako sa krus. No? Kailangan harapin lahat yun ni Maria sa pag-oo niya. At isang katanungan doon ay ilang beses kayang binalikan ni Maria yung tagpo na umuo siya sa anghel. No? Ilang beses niyang binalikan nung sinabi ng anghel, matuwa ka. At nung nagulumihanan si Maria, sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot. Na sa mga pagkakataon na nagugulumihanan tayo na sa ating pagbibigay ng sarili, ay pinapaalaala rin sa atin na huwag matakot at harapin at magpatuloy sa paglilingkod. Gaya ng naibahagi rin sa ating Father Ryan sa kanyang karanasan sa OLP at yung pagpasok niya nung nasa PMP na siya, ay ang magpatuloy at huwag matakot na harapin kung ano yung mga pinagdaraanan sa buhay. Dahil ang Diyos naman ang tumawag at ang Diyos ang magiging tapat at siyang bahala sa ating mga araw-araw na haharapin sa buhay na ito. Maraming salamat po, Father. Salamat, Earl. Salamat, Earl and Father Ryan. Nakakatuwang isipin na yung pag-aalay ng sarili, ito ay unang-una ay hindi naman agad-agad, eh. Di po ba? No? Pag nating isipin na isang pitik lamang ay kaya na nating gawin yon. Gusto kong kuhanin yung sagot ni Father Ryan kanina, una kay Carlo. Sabi ni Father Ryan, mahalaga mapagdasalan yung mga bagay-bagay sa buhay natin. Kapag tayo nagdadasal, ang isang bagay na dapat malinaw sa atin, hindi yung kalooban natin yung susundin natin, kundi yung kalooban ng Diyos na tumatawag sa atin. Sa mga kabataan, magandang matanong minsan sa prayer, no, sa panalangin, Panginoon, saan mo ako nais na tumugon? Ano ang nais mong ganapin ko para sa iyo? At syempre, sa kabutihan ng Diyos, meron siyang paraan ng pagtugon sa ating mga panalangin. At dadalhin niya tayo sa isang karanasan na kung saan makikita natin yung saysay at kahulugan ng buhay natin. Sabi nga, kung ang lahat ng tao ay may ambisyon, lahat ng tao ay may bokasyon. Ang ambisyon kasi yung gusto natin, di ba? Bata pa lang tayo, lagi nating sinasabi, paglaki ko, gusto ko maging. Pero kapag pumapasok naman ang bokasyon, ano naman ang nais ng Diyos na ganapin ko at gawin sa buhay ko? Tapos susunod doon yung karanasan ng pagkilatis. Anong nais ng Diyos na bigyan ko ng sarili ko? Gaya na sinasabi ni Father Ryan sa atin kanina, mga kapatid, yun, simpleng pagkakatikista, pagtuturo sa mga bata, nagsimula sa ganung klaseng paraan ng pagbibigay ng sarili bago maging sa pamilya. Pero tinawag siya ng Diyos para pumasok sa seminaryo. Di ba malinaw naman sa atin, pag ikaw nakapasa sa seminaryo, hindi pa naman automatic magiging pari ka eh. O mga kabataan ha, kapag kayo ay nakapasa sa seminaryo, huwag niyong isipin magiging pari kayo agad. Kayo ay tinatawag ng Diyos para pumasok sa seminaryo. Minsan nga sabi ng isang kabataan sa akin, Father, gusto ko pong pumasok sa seminaryo. Bakit hindi ko po kayanin dyan? No? No. Pero kung titingnan nyo, mga kabataan, no, yung paglilingkod ninyo, halimbawa sa isang sakristan, sabihin niya, okay na po, sakristan lamang ako, pero alam ko po, Father, may paanyaya po sa akin sa Diyos na pumasok sa seminaryo. No? Minsan tatlong taon ko na naririnig sa isang sakristan yun. Minsan limang taon na. Ngayon, magpipitong taong pari na ako, Father Ryan, naririnig ko pa rin dun sa sakristan na yun. Pero sabi ko,
Siguro magandang tingnan mo na ang pagpasok sa seminaryo ay paglago sa pag-aalay ng sarili. Na hindi pwedeng abang buhay ka lang isang sakristan. Baka meron pang nais ng Diyos sa iyo na maibahagi mo mula sa iyong pagkatao, sa iyong kakayahan, sa iyong talento, sa iyong oras at panahon. At doon naman din natin unti-unti maunawaan yung ating kaligayahan sa pag-aalay ng sarili natin. Lagi nating tatandaan, pag tayo nag-aalay ng sarili natin, nararanasan natin ng konkreto ang presensya ng Diyos. Sapagkat ang bawat mukha at larawan ng pag-aalay ng sarili ay mukha at larawan ni Jesus. Kalawa, doon sa bahagi ng tanungan at bahagi na ni Father Ryan at ni Earl, no? Yung mga pagkakataon na may mga parang nakakapagpahina ng kalooban, o sabihin natin mga hamon na dumarating sa buhay ng isang nag-aalay ng sarili, hindi po yun bago. Yun po ay bahagi ng ating pang-araw-araw na pag-aalay ng sarili. Sabi nga, gigising tayo sa umaga na mayroong tunggalian ang gusto ng sarili natin at ang gusto ng Diyos na ialay ng ating sarili. No? Di ba? Minsan gigising ka, mayroong kang plano. No? Pero alam natin, may paanyaya din ng Diyos sa atin. Kaya araw-araw talagang meron tayong ganung klaseng mga hamon o masasabi natin na mga tunggalian na nangyayari sa kalooban natin. At habang tayo nag-aalay ng sarili natin, talagang mayroong mga pagkakataon na magandang tukuyin natin na tayo ay napapagod din, na tayo ay sumusuko din, na tayo ay nanghihina din. Pero sana sa tuwing dumadating yun sa sandali o dumadating ang mga sandaling ito sa buhay natin, mas lalo nating ibalik ang ating sarili sa Diyos na tumawag sa atin. Panginoon, kailangan ko po ng grasya mo. Kailangan ko po ng biyaya mula sa iyo. Sabi nga ni Father Ryan kanina, nung nagpapaalam siya sa rector na siya ay magpapahinga na muna, tutulong sa pamilya. Ano ang tugon sa kanya nung formator niya, nung rector niya? No? Pag umalis ka ba, ay sigurado kang makakatulong sa pamilya mo. No? Kahit na pabiro na sinabi sa kanya, lakas-lakas mo nga kumain eh. Pero siguro kung titingnan niyo ni Father Ryan ng walang kabukasan o hindi niya madadala sa prayer yon, maring hindi niya maunawaan yon. Di ba Father, no? Parang ang hirap unawain ng mga ganong klaseng sitwasyon. Kapag hindi mo dinala sa prayer, hindi mo maunawaan na ang Diyos gusto kang manatili sa ganitong paraan ng buhay. Kasi nga parang dalating yung sandali, kapag pumasok ang gusto ng sarili na lang natin, eh talagang ano, no? Ipaglalaban natin, ayaw na nating mag-alay ng sarili natin. Pero di ba ang kahulugan ng buhay kapag nagagawa itong maialay? Kapag walang pag-aalay ng sarili, hindi natin maunawaan ang kahulugan ng buhay natin. Mga kabataan na nakikinig sa amin ngayong gabi ni Father Ryan, ni Carlo at ni Earl, ang buhay ay hindi para lang sa Mobile Legends. Ang buhay ay hindi lamang para sa ipopost mo sa Instagram o kaya sa Facebook. Ang buhay ay hindi lamang sa larangan ng mga bagong gadgets. Ang lahat ng ito ay mawawala. Ang lahat ng ito ay lilipas at kukupas. Pero ang bawat pag-aalay ng ating sariling buhay para sa Diyos at sa sambayanan ay mananatili, sapagkat ito ay patungkol sa pagtugon sa panawagan niya. Kaya napakaganda ng kwento ng pag-aalay ng sarili. Ano? Di ba, Father Ryan, ang buhay ng isang diocesan priest, very Eucharistic, no? Eucharistic spirituality nga kung tawagin, na sa bawat karanasan ng pakikipagtagpo kay Jesus sa banal na Eucharistia ay lalo pa palang mag-alay ng sarili. Magbigay na magbigay ng sarili. Dumating din ba sa punto ng buhay niyo, Carlo, Earl, na parang napapatanong kayo, bakit kaya kahit na hindi ganun kadali ang buhay sa loob ng seminaryo, ba't gusto ko pa rin magbigay ng aking sarili? Yeah. Bakit? Kung pwede naman, sana tinugunan ko na lang yung
paanyaya sa, di ba sabi ni Father Ryan kanina, mantok mo tinatawagan na siya para maging ano, magtrabaho sa San Miguel, maging assistant manager, no? No. Pero ba't mas matingkad ang paanyaya sa seminaryo, no? Kumbaga, na doon natin makikita ang hiwaga at misteryo. Ba't dito natin gustong ialay ang sarili natin? At siguro ngayon, ay bilang pari, si Father Ryan, ako bilang pari, at kayo, Earl and Carlo, na kinukubog upang maging pari din sa hinaharap at sa inyo, mga kabataan na nakikinig at nakikilakbay sa amin o sa mga magulang ng mga kabataan, mga laiko, leader laiko, makita natin na kaya pala kapag nag-aalay tayo ng sarili ay nagagawa nating manatili, kasi ang Jesus na tinatanggap natin na nag-aalay ng kanyang sarili ang siyang kasama natin. Kaya hindi maputol ang ugnayan natin sa kanya. Salamat Father Ryan sa iyong pagbabahagi ngayong gabi sa pagtulong sa amin sa bahagi na ito. Gayun din sa mga kasama ko, si Carlo at si Earl. Sa inyo pong lahat na nakikinig sa amin ngayon, sumusubaybay, kung meron po kayong mga katanungan at meron po kayong mga nais na liwanagin, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe through private message sa Ministry ng Bokasyon Facebook account o sa Bokasyon Kung Tawagin page. At sisikapin po namin na masagot ang inyong mga katanungan sa kakayahang mayroon kami. Father Ryan, sa pagkakataon pong ito ay hihingin namin ang inyo pong mga pangwakas na mensahe at mga masasabi natin na ilang mga tagubilin, lalo na sa mga nakinig sa atin ngayong gabi. Father Ryan? Magandang gabi uli. Sana nga sa mga napakinggan natin, sana makapuno tayo ng inspirasyon para makinig talaga no, sa panawagan ng ating Panginoon. Hindi man tayo matuloy sa pagpapari, hindi man tayo sa pagpapari tawagin, sana yung kabukasan ng ating kalooban, sana naroroon. Kasi ang pagtawag naman ng ating Panginoon Diyos sa kabanalan, hindi lamang daan na ikaparian. Dami-dami pwedeng gawin. Pero yung kabukasan natin sana nandun. Sana kapag tinawag kayo, kapag nakaramdam kayo ng kaunting di ka pa nataga ng kalooban sa mga ginagawa ninyo, baka yan ay yung pagtawag ng ating Panginoon Diyos para subukan yung mamuhay sa seminaryo, subukan tanawin ang buhay pagpapare. At sana kapag naroroon na huwag matakot, no? Ang Diyos naman, hindi tayo pababayaan. Ni kailanman, hindi siya nagpababaya. Basta marunong lang tayong sumuko sa kanyang kalooban, marunong tayong magpaubaya, marunong tayong manalangin, manahimik. Sa tingin ko, no, kapag tinawag talaga tayo sa pagpapare, dadali ang buhay. Madali ang seminaryo, madali ang mag-aral, madali ang mag-apostolate. Lahat masaya yan kasi nag-aalay tayo ng sarili sa ngala ng ating Panginoon. Kapag bukal ang pagtugon, no, ang pag-aalay ng sarili, bukal din. Masaya, no, hindi pa bigat sa buhay. Yun yung pamatok ni Kristo. Sana nga mga kabataan, lalo digit sa mga kabataang lalaki na nanonood ngayon, sana subukan nyo rin. No, ang Diyos sumusugal sa atin, sumugal sa inyo. Sana kayo rin naman, no, tumugon rin tayo sa panawagan ng ating Panginoong Diyos na mamuhay sa seminaryo, at sana nga pala rin magpaubaya, maging pari rin. So muli, maraming salamat. Simulan ang pag-aalay ng sarili sa loob ng tahanan. Salamat Father Ryan, at makakaasa ka sa aming mga panalangin. Si Father Ryan po ay lilipat sa Our Lady of Candelaria Parish, no? Sa May Silang, Cavite, no? So magtatapos po ang kanyang pagiging parochial vicar sa St. Jude Tadeus Parish, at sa mga ilang araw na lamang ay lilipat po siya sa panibago niyang assignment. Kaya ipagdasal po natin siya. At makakaasa ka rin, Father Ryan, sa patuloy na pakikilakbay sa iyo naming mga pari at ng mga seminarista, no? Sa iyong pagkapari. Malaking bagay na sa ganitong klaseng paraan ay nagkakaroon tayo ng mga usapan at bahagi na ng kwento ng ating mga bokasyon. Si Father Ryan po ay kabatch ko, no?
sabay po kami pumasok sa seminaryo. Siguro sasabihin ni Father Ryan na si Father Randy ay 16 years old lamang noon. So, si Father Ryan po ay tumay yung aking kuya, no? Nakatatandang kapatid at gabay nung ako po ay nasa loob ng seminaryo. At nang nag-iisip po ako kung sino pa ang maanyayahan sa ganitong klaseng online usapang bukasyon, naisip ko po siya na anyayahan at maraming salamat dahil hindi niya kami pinahindihan. Father Ryan, hilingin po namin ang pangwakas na pagbabasbas. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Naway pagpalain kayo ng mga pangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Umayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga kapatid, lagi po ninyong tatandaan, mayroong bokasyon kung tawagin. Ito po si Earl Tan, ang inyong kalakbay sa pagtugon. Ito po si Carlo Malaloa, ang inyong kalakbay sa pagtugon. At ito si Father Randy De Jesus, ang inyong kalakbay sa pagtugon. Stay at home. Stay safe. And stay with Jesus. I love bokasyon. Gandang gabi po sa inyong lahat. Salamat, Father Ryan, Earl, and Carlo. Good night po and God bless you.